Mabisita lamang kay Monica ngunyang. Isos, tadeng asungot. Isos, grabe pang mga sinampay. Ano man si Monica? Bagong laba pa lang. Monica! Madago sa tabi ko ta, bukas ang pintuan mo. Look at that. Nagkukulkatulog si Monica ako. Monica? Ay, Diyos ko! Ay, sus Maria. Monica, para lamang nakakamlo kang kunyan mo, kantulak mo. Ano man ang diferensya dyan? Nalahugang ka. Dahil pwedeng duro-diretso ka na trespassing ka din sa pagsadiri ni Pai Pindoy. Kaya malagparang ng Pai Pindoy. Sabi ni Pai Pindoy, go ahead. Welcome always. Oh, bukas. At ako'y pumasok. Ano pa? Ay, sis ka. Halat ka, mapabagay. Mapabagay ka, Monica. Halat doon makumuni ka. Monica na papagalo na kumuni ka. Harumalon ta ka. Halat ka. Tagari ako nadidikluman. Palaadan ta. Isa. Ano pa mga... Nanggugul-gulo na talaga. Si Pai? Si Pai. Ulong-ugol mo kang Pai Pindoy. Ay, isa na andyan. Kundi. Ano na? Dahil pa kapag alinghutan na. Kaliguan. Ako nga ni, hinang-hinang na, tapi nabakay mo ako. Para ko ako sa ito. Talagang, nagugulo-gulo ako talaga. Ano, harumalang taka naman yan? Ay, sus Maria. Ano? Sardina yung unang pinto. Saraduhan. Ano din problema? Ay, sus! Dawa, di magsurusuriyaw ka, Monica. Dahil lamang kimakakada ng sa imaw. Isarado mang ilaw. Ilaw? Ay, awir daw. Talaga. Talagang mapalagatak talaga si Monica ko. Ahay! Jesus. Ay, guwapa. Ano na naman? Isarado mang kortina. Kurtina? May magsirip. Ipasiguruhon talaga ni si Monica. May problema. Hawi untay ne. Tagalin ba yung managad na sungot? Uli pang saraw. Yan. Talaga naman. Na-excited na. Gani ako ngunyan makakapa. Lapanaki. Monica. Pamadahan ta ka managad ngunyan Monica. At tapos anong pa? Mapula kita. Ano pa? Isa. Go ahead. Ano na go ahead tapos? Para makasot lamang sa braso. Nalilindukan ako. Isus. Maria Joseph. Ano na? Nag-iling ako. Siyempre si Ekon. Ekon? Ano magkitinikir ko na puro anawang atok digdiyo sa Indo? O, di siling pan. Siling pan? Siling pan. Hindi kita alam mo. Ay, di muna. Grabe, Enrico, si Monica. Ano naman sa na eh? O, paano na kayo ng pag-inda? O, yan ha? O, naglabad-labad na. Ano pa man? Ipaha ako. Ano ito na? Ipaha ako. Ikaw ata kitubig? Tubig. Ano nang request mo man, Monica? Dahil ka makaharumal. Nababal din ako lahat mo. Ikaw ata kitubig. Ano na, Monica? Huwag na, Monica! Na, Monica ini. Bumalik ka ni Monica. Dog-dogon ta ka kayo. Hi, Kara! Monica! Saan na pangyari? Sibihan ta ka kayo na. Hey, Monica!